ganito na lang. Bigyan mo ako ng clue. Sige. May balbas, tapos laging nakasombrero. Nice. Oh, ano na naman yung nasa isip mo? Parang ako yung tinutukoy mo ah. Bakit? Ikaw ba si Baak? Ay, Oh my God! Nabayag na namantika natin yung uso ko na. O mo tagin bite ito. Nagbarit na eh. Dami tagin bite. Kasaran. Kaso, nagadayo mo eh. Ewan gayang. Kasi makabayad ti utang ko ni Ema. Sa bagay, nabayag gadyo. Baka nalipatan nan. Ha? O yan, Jay. Saan ka mapan? doon kila Baak sana. Wala siya doon. Pero Jay, tambayan na nga sa lamagay. Nice. Anong ginagawa niya doon? Andun, nagpapangin. Ana, papanambanain? Oo, bakit? Masama ba? Puro kayo labakin. Bakit? Ano ba yung nakita nyo kay Baak? Baka mo lang ah. Bakit? Alangan naman ikaw. Teka, magtapat ka nga sa akin. May gusto ka pa kay Baak? Oh no! Ay, office sa bahan ng babae. Mati makasagaw. Positive batan George. Kuna akong kahit, agita nga raw mau. Garaw ti sarang piting atan. Kuya Palanit. Bakit? Sarang piteng. Kuya Palanit. May aaminin sana ako sa'yo. Huwag mo nang aminin. Alam ko naman na may gusto ka sa akin. Assuming ka naman, hindi ikaw. Sino nga raw? Si Dimsay? Mas lalo namang hindi. Eh, sino? Ah, si Franz. Wait a minute! Oh no! Hindi rin yun. Eh, sino nga? Ah, alam ko na. Si alias Pogi. Si George. Oh no! Anak ng teteng naman, oh. Mas lalo namang hindi si George. Upis sa bahay natin yung babae. Huwag mong sabihin si Andres. Huh? May asawa na yun. Makaperdi ka pwede na pamilya na. Oh no! Ay nako, ang low talaga ng IQ mo. Sino ba yung laging kasama ni Andres? Naku, huwag mong sabihin in love pa kay Tigray. What's the meaning of this? Nai-stress ako sa'yo, kuya. Ang hirap mo namang kausap. Sige, ganito na lang. Bigyan mo ako ng clue. Sige. May balbas, tapos laging nakasombrero. Nice. Oh, ano na naman yung nasa isip mo? Parang ako yung tinutukoy mo ah. Bakit? Ikaw ba si Baak? Ay, Oh my God! Oh no! Pati ba naman ikaw, may gusto kay Baak? oo kuya. Pero wag mo munang ipagsasabi kahit kanino ah. Atin-atin mo na lang to. Ano ba nakita nyo kay Baak? Nawala sa akin. Baak din naman ako ah. Baak din naman ako ah. Oo, Baak ka rin. Pero iba kasi yung karisma ni Baak. Ibang karisma. Madila bakit yung main labajay? Mas bagay natin kananin maprabartag. Sinasabi mo lang yan, kuya, kasi walang nagkakagusto sa'yo. Ang sweet mo naman magsalita. Hindi ka nakakasakit. Huwag kang mag-alala, kuya. Darating din yun para sa'yo. Pwede mo ba akong samahan kay Baak? Maarang pitig pakadwa. Ang kami may sama on. Ang sod. Ang sungit mo naman, kuya Palanit. Para nagpapasama lang. Che, balas ka dito. Punta mo na si Baak mo. Diyan ka na nga. Bahala ka sa buhay mo. Kung nasa kitok-tukuyin nan. Nagsayang yung George. Nakachamba ko ma. Oh no! Panapanahon ng pagkakataon,
Baag pa rin hanggang ngayon. Siguro, nagbalinak na din ulit. Anamidik amin nga kaya't. Yahoo! Ay, hanat tagaya min. Nagadubaot ko, dubingak. Andres, madi na nga luk-lukwen, panalpaking ka. Bukis sa bam, Andres, nagangsig mi tataramay mo. Siguro kalkalpas mo mismo. Ukis ti sabam kay katemon, panalpaking ka. Ay, saka magayam. Sinong sansampalin mo? Di naman mapanghitong kamay ko ah. Bakit? Anong ginagawa mo dito? Namimiss kasi kita. Ang cute naman ng Tweety Bird mo. Anong sabi mo? Ang sabi ko, ang cute ng Tweety Bird mo. Kasing cute mo. Ay! Huwag mo nga akong binobola, Angie. Hindi mo ako matadaan sa bola. Nagsasabi ako sa'yo ng totoo. Sa katunayan nga. Ano? Sasabihin ko na ba sa kanya yung nararamdaman ko? Anong binubulong mo dyan? Wala. Anong sasabihin mo ulit? Ang hirap naman ng ganito. Pag kaharap kita, ang hirap sabihin. Pero pag hindi kita kaharap, parang ang daling sabihin. Nagado nga pa sa kalimon ay ibagamkit day. Pag ba sinabi ko sa'yo, hindi ka magagalit at hindi mo din ba ako iiwasan? Palagi na nga lang kitang iniiwasan. Ikaw naman tong lapit ng lapit. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko at kung tama pa ba tong ginagawa ko. Wala ka namang ginagawang mali ah. Tsaka mabait ka naman sa akin. Punta ka na lang sa bahay bukas, may bibigay ako sa'yo at dun ko na din sasabihin yung gusto kong sabihin sa'yo. Ba't ipapabukas mo pa? Pwede naman ngayon. Basta, bukas na lang para may lakas din ako ng loob sabihin sa'yo. Nagado nga amom. Anong oras ba ako pupunta sa bahay nyo? Gusto mo isama ko si Andres? Wag na, gusto ko ikaw lang para masabi ko yung gusto kong sabihin sa'yo. Ikaw ang bahala. Sige, hintayin mo na lang ako sa bahay nyo bukas. O sige, dyan ka na. Hintayin na lang kita sa bahay bukas. Oh, wag kang maglalasing ha. Ay, pagkakataon ko na, ba't hindi ko pa nasabi? Ay, nangatatibagaan na dyan ang babaita. Ha? Taman pa nga nag-awas si Balay. Baak! Ay! Bukas na nga lang.